Mga idol at kabayan, mga barkong may missile na binili pa ng Pilipinas sa Israel. Tuloy-tuloy lang ang paggawa nito. Isa na namang Shaldag Mk5 ang natapos gawin ng Israel shipyard. Ayon sa larawang inyong nakikita, aasahan natin na bago matapos ang taong ito, dalawa pang fast attack interdiction craft missile ang maidideliver ng Israel sa hukbong dagat ng Pilipinas. Pangulong Marcos nagsalita na itutuloy ang Armed Forces of the Philippines Modernization Program upang matugunan ang kinakaharap ng mga panganib ng bansa. Ito ay matapos inilabas ng Armed Forces of the Philippines ang mga larawan ng mga barko at barkong pandigma ng China na malapit na sa Rectobang. F-22 Raptor at A-10 Warthog na nasa bansa ipinakita ng Philippine Air Force. Ito ang mga balitang ating pag-uusapan dito lang sa Goods Philippines. Huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe, mabilis lang ito, promise! Kung pabilisan lang at kalidad sa paggawa ang pag-uusapan, hindi magpapahuli ang Israel. Ayon sa impormasyong ating nakalap, tapos nang gawin ng Israel shipyard ang isa pang bagong barko na inorder ng Pilipinas sa kanila. Kita sa larawan ng isa pang Shaldag Mk5 bilang fast attack interdiction craft missile na may bow number 906 ay tapos na. Pati ang mga armas nito ay naikabit na rin sa nasabing barko. Posibleng magsasagawa na rin ito ng sea trials o yung mga pagsubok sa dagat upang masubukan ang kakayahan ng nasabing barko. Ito na ang magiging ikalimang Shaldag Mk5 ng hukbong dagat ng Pilipinas. Kita rin sa isa pang larawan ang ika-6 na Shaldag Mk5 na kasalukuyang pang ginagawa sa Israel shipyard. Aasahan natin na bago matapos ang taong ito, dalawa pang karagdagang mga fast attack interdiction craft missile ang maidideliver sa Pilipinas. Tatlong Shaldag Mk5 naman ang gagawin ng Pilipinas dito sa bansa upang makumpleto ang 8+1 na mga barko na binili ng bansa sa Israel sa halagang 10 bilyong peso. Sa ibang balita naman, ipinakita ng Philippine Air Force ang F-22 Raptor at A-10 Warthog ng US Air Force na magiging kapartner nila sa gagawing air combat exercise na Cope Thunder 23-2. Kung dati F-16 lang ang kasabay na lumilipad ng FA-50 ng Pilipinas, ngayon ibang level na. Isa ito sa mga bagong diskarte ng magkaalyadong bansa upang magkasabay na tugunan ang mga banta na kakaharapin nila sa hinaharap. Dagdag pa dito, kinumpirma din ng Philippine Air Force na sa darating na exercise Pitch Black Lalawak Tayo, isang pagsasanay na ginaganap sa Australia gamit ang mga sasakyang panghimpapawid ng iba't ibang magkaalyado at partners na bansa. This iteration of the Cope Thunder Philippines TAC 2 is able to enhance the capability of the Philippine Air Force to host international exercises. As of now, we are looking for the Philippine Air Force to participate in the Pitch Black exercises in Australia that will be next year in 2024. And of course, to improve our logistics capability. Nakafocus ang exercise Pitch Black sa isang makatotohanan at modernong battle space environment at isang pagkakataon upang subukan at pahusayin ang Air Force integration. Kabilang sa mga bansa na lumalahok sa exercise Pitch Black ay ang Australia, Canada, France, Germany, Indonesia, India, Japan, Malaysia, Netherlands, New Zealand, Republic of Korea, Singapore, Thailand, United Arab Emirates, United States, UK, Japan at maging ang Pilipinas. Sa ibang balita naman, Pangulong Marcos itutuloy ang Armed Forces of the Philippines Modernization Program upang matugunan ang mga panganib na kinakaharap ng Pilipinas. Ito ay sinabi ng Pangulong Marcos sa panahon ng media interview pagkatapos ng graduation rites ng Philippine Army at matapos na pumutok ang balitang umaalagid ang maraming barko ng China, kabilang na ang mga barkong pandigma ng China sa pinakamahalagang teritoryo ng Pilipinas, ang Rectobang na mayaman sa oil at gas sa West Philippine Sea. Good afternoon, Mr. President. The proposed Horizon 3 phase of the AFP Modernization Plan requires 500 million pesos. Where are we in this program, and are you planning any big-ticket defense procurements? How what I'm planning to? How far are we in the modernization plan? Oh, there's several phases to it. We've pretty much coming to the end of the first phase. We will then move on to the next schedule that we have agreed upon, especially from our supply. Where will we acquire the equipment? Where will we acquire the most importantly, actually, is the training. So I've asked our commanders, of the AFP and the service commanders, of course, the chief of staff, na tignan natin so that because we have to address the present dangers
that we have that we are facing in the Philippines. So that is, I think, the best guide for us as to what we will procure. So kung ano yung schedule natin, medyo na-atras lang ng konti because of the pandemic, but now we are proceeding to back to our established schedule. Hopefully we will catch up, and in a year, maybe two, we will already be back to where we were supposed to be at that time before the pandemic. Laban Pinas.